aminin, kahit marami sa atin kumpleto ng pangangatawan, minsan inaatake pa rin ng katamaran. Pero ibahin ninyo si Tatay Marjo na kahit walang kamay at braso, aba, kaya niyang mag-welding, magkarpintero, magmaneho ng multicab at magbalat pa ng buko. Tunghayan ang nakabibilib na kakayahan ni Tatay Marjo sa ulat ni J.M. Encinas. Sa pang-araw-araw nating trabaho at mga gawain, malaking bahagi ang ginagampanan ng dalawa nating mga kamay. Kaya naman, paano na lang kung wala tayo nito? Pinatunayan ni Marjo na hindi hadang ang kanyang kondisyon para mamuhay ng normal. Humanga at bumilib sa talentadong paa ni Marjo. Dahil ang kayang gawin ng mga kamay, para sa karamihan, kaya rin gawin ng kanyang mga paa. Kung minsan nga, higit pa rito ang kaya niya. Wala man siyang mga kamay, pursigido pa rin siya sa buhay. At hindi lang yon, marami siyang kayang gawin tulad ng pangangarit ng buko, pagbuhat ng sako ng palay, at pagkukumpuni ng mga bagay-bagay. Ikaw na, Marjo! Expertise ko po is all around po tayo. Marunong po tayong mag-welding, marunong din po tayo mag-carpentry. Gumagawa po ako ng mga soundbox para po sa mga mini sound. Gumagawa rin po ako ng video key machine. At nag-ayos din po ako ng mga electronics appliances. Marjo, curious lang ako, ikaw ba ay ipinanganak na wala ng mga kamay? Yes po sir, bali ako po ipinanganak ng inborn. Pang-sampu po ako sa aming magkakapatid at ako lang po yung nag-iisang nagkaganito yung katawan. Based po sa storya ng nanay ko, nung time na naglilihi po siya, pumunta po siya sa tabing dagat. Nangunguha po siya ng mga shells. Nakita niya yung kalimasag na yung tawag dito sa amin, luno, yung malambot yung ang kanyang shell. Tapos yung natira doon sa crab na yun is yung sipit niya lang, yung ganito. Sa aming sampu magkakapatid, ako lang po talaga. Kaya po sabi nila, hindi po hereditary yung kondisyon ko. Pero ang kakulangan sa bahagi ng katawan, pinunan niya ng diskarte at kasipagan. Sa ngayon, pinagkakaabalang ayusin ni Marjo ang sirang DVD player na ito. Kahit maraming pyesa ang kakalikutin, easing-easy lang ito para kay Marjo. Ako po nakapagtapos ng TESDA training in situ sa Professional in Electronics Institute sa Iloilo. Pero dati pa ako nag-college, nag-aral pa ako ng social work sa Central Philippine University kaso hindi ko natapos. Dahil sa gusto ko rin naman ng mag-repair kasi kaya kahiligan ko magbuting-ting ng mga gamit. So nag-aral po ako sa awa ng Diyos, may tumulong po sa atin. Natanggap din naman po tayo para po mag-training. Dahil sa pagkukumpuni, bumikita siya ng 500 piso kada araw. Ginamit ko po yung mga natutunan ko sa school para magkaroon po ako ng ideya. Magamit ko po sa pag-aayos ng mga electronic appliances para sa ganun po may pagkukunan po ako ng income para mabuhay po kaming magpamilya. At ang naipundar niyang multicab mula mismo sa kanyang mga racket. Siya rin ang nag-aayos nito kapag may sira. At sino pa nga ba ang magmamaneho nito? Si Marjo na rin siyempre. Isang paa sa manibela, isang paa sa preno, larga na. Sa awa ng Diyos, nakapagpundar po tayo ng service na multicab. Araw-araw po, hinahatid sundo ko po yung anak ko gamit po yung service naming multicab at ako din po yung nagmamaniho. Doble ingat lang po sa daan. Mukhang fully booked si Marjo ngayong araw dahil pagkatapos niyang maghatid sa kanyang anak, diretso na siya sa bukid. Hindi lang kasi pang indoor ang skills ni Marjo. Dinarayo niya sa bukid ang nyog na itinanim ng kanyang nanay. Hindi naman ito kataasan kaya madali lang itong nakukuha ni Marjo. Isisipit niya ang karet sa mga daliri ng kanyang paa at ito ang gagamitin niya para makuha ang nyog. Yan, ito yung ating kukunin. Oh, di ba?
Bali, libre na ang niyog natin, mga idol. Tunay na flexible nga itong si Marjo. Pero mas naramdaman niyang naging mapalad siya nang makilala niya ang kanyang asawang si Jennylyn. 11 taon na silang kasal at biniyaan ng isang anak. Nagkakilala kami doon kasi si Mrs. nagtatrabaho din bilang isang sales lady po ng isang appliances center. So doon kami nagkakilala at doon ko na po siya inumpisa niligawan. Yung kasama ko pala sa na technician doon, pumunta sa pinagtatrabahoan niya. Lin, may tao doon na walang kamay pero grabe pag nag-repair ng amplifier, ganun yung sabi niya. Sabi ko sa kanya, "Woo! Maniwala ako sa'yo." Tapos kinaumagahan, nakita ko nga siya. Nung pauwi na kami, sabi niya sa akin, "Uwi ka na?" Sabi ko, "O bakit? Sama ka?" Sabi niya, "Bakit? Pwede ba?" Tapos doon nag-umpisa. Malaki ang pasasalamat ni Marjo sa kanyang asawa dahil hindi nito tinignan ang kanyang physical na pagkukulang. Tanggap ako ni Mrs. kung ano man yung sitwasyon ko, kung ano man yung mga pagsubok na dumating kaharapin namin kasi siyempre naiiba tayo. Hindi tayo give up ni Mrs. Pinaglaban tayo sa ano man mga diskriminasyon sa buhay, sa mga taong ayaw sa amin ng relasyon. Ayon kay Marjo, nung una, hindi niya matanggap na wala siyang mga kamay. Ano yung naging epekto nito sa buhay mo? Ganon din yung mga sitwasyon at mga pagsubok na pinagdaanan mo? Actually po kasi nung una, sir, mahirap po talaga sa akin kasi nung time na hindi pa ako nakapag-adjust ng sarili ko, siyempre ganito yung sitwasyon ko at tinutokso po tayo ng mga kapatan, siyempre bata, madalas toksohin, madalas kantsawan. Hanggang sa natutunan niyang tanggapin ang kanyang sarili at magpasalamat sa kung ano ang meron siya. Hindi ko na bali iniisip yung mga negative na sinasabi sa akin. Basta iniisip ko na lang na mabuhay ng masaya kasi marami namang tao na nagtitiwala sa akin tsaka marami namang tao na nakikipagkaibigan sa akin na kahit ganito lang yung sitwasyon ko. So dati hindi ko matanggap na ganito yung sitwasyon ko pero ngayon okay na po. Ayon sa eksperto, based dun sa picture na pinakita sa akin, dun sa right limb niya, merong pang limb bud na natira. Tapos dun sa may left side, completely wala talaga. Ito kasi yung mga tinatawag na limb defects or congenital amputations. Isolated siya, ibig sabihin, most probably, hindi siya dahil sa edad ni mami, kundi ito yung tinatawag na sporadic or randomly, nag-o-occur lang talaga during pregnancies. Pwede naman natin ito na maiwasan, no, sa pamamagitan, syempre, ng pag-take ng folic acid 12 weeks prior to conception in general para ma-prevent talaga yung pagkakaroon ng congenital anomalies. And then, syempre, umiwas sa alcohol, other drugs na nagkukos ng mga ganitong klaseng anomalies. Ganito man ang kondisyon ni Marjo, patuloy pa rin siyang nagiging inspirasyon sa kanyang mga kababayan. Hindi lang skilled si Marjo. Pagdating sa gawaing bukid at pag-welding, aba, mapagbigay rin siya sa kanyang mga kabarangay. Si Popong ay mabait na tao at saka masipag. Malaking tulong na yan. Kilala sa tao sa barangay loong na mabuot. Nagmayo nga tao. Susunod, sa araw na ito, mamimigay ng relief goods si Marjo para sa mga pedicab driver. Oh, no. Sa araw na ito, mamimigay ng relief goods si Marjo para sa mga pedicab driver. Yung condition ko kasi ginamit ko para maging matatag ako sa mga pagsubok sa buhay. Pinaghugutan ko ng lakas. Kumbaga, yung condition ko is negative. So, parang ginamit ko siya para maging positive po na impact sa akin. Kagaya ng ano, na pinapakita ko na kahit ganito yung sitwasyon ko, nakakaya kong mabuhay, nakakaya kong buhayin yung pamilya ko, nakakaya kong mag-stand up sa sarili kong mga paa na hindi umaasa sa iba. Kumbaga, yung condition ko po is naging daan po para po magpatuloy ako at tumibay ako sa hamon ng buhay.
Marjo, kung ako ang kompleto yung kamay at paa, ay nakakuha ng inspirasyon sa kwento mo. Paano pa kaya dun sa mga tao na kaparehos mo yung kondisyon? Baka may nais kang ibahagi na mensahe sa kanila. Ako po kasi lagi ko sinasabi, huwag mong wala ng pag-asa, basta sumandal ka lang kay Lord. Pray ka lang kay Lord, iniisip ko talaga is gamitin po kung ano natitira sa akin. Sabi nga nila, pag may nawala, may kapalit. Nawala yung kamay ko, may paa naman ako, may ngipin pa ako kasi ginagamit ko rin ngipin ko pagbuhat ng mga mas mabibigat na bagay. Huwag sabihin na PWD ko parang wala na, wala ka ng chance. Isipin mo kung paano ka mabuhay. Isipin mo kung paano ka tumayo sa mga paa mo. Pinatunay ni Marjo na kung hindi natin itutuon ang pansin sa kung anong kulang, mas maraming biyaya ang ating madidiskubre. Hindi lang para sa ating sarili, kundi pati sa ating kapwa. Ako si J.M. Encinas, kasama sa Isang Brigada.